Ha? 2 years. 2 taon mo na may sakit. Simple lang salit ng kapatid niyo kuya eh. Kasi kung sa spiritual wala na siya. Okay na yun, nalinis ko na. Oh, kasi ito, kulang yung galaw dito niyo. Yan o, maganit. Yan o, ito, nararamdaman ito. Pag pinisil ko ito, makakaramdam siya ng skin. Dapat hindi siya makakaramdam ng skin. Pag ito naman, maganda, makakaingi ka sa kapatid mo, maluwag o, di ba? Nararamdaman nyo, maluwag. Pero pag pinisil ko ito, walang sakit, di ba? Lang, hindi ka tulad sa kapila. Kaso, ang technique nito, ito, masakit. Yan o. Baliktad dito, di ba? Pag itong 2 daliri ko, kahit pagpalitin mo, pero gano'n na eh, walang reaction yan. Ipitikin ko lang ito, dito. Ito prosen. Ito yung prosen nyo. Isa dito, mahinang dating. Pero kanan ako, dapat mas malakas sa reaction. Ito, kaliwete ako. Sumisigaw siya, dito hindi gano'n. Ito, masakit. Prosen siya, 2 years. Problem niya. Tapos pagdating dito sa pununan niya, masakit to. Ito yung palaypay niya. Pangalawa, galing dito sa punong tenga niya. Kaya minsan, meron siyang sipon, ay lumabas. Tama ba mali? Tama. Very good. Relax. Hinga ka 3 beses in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Pag pinisil ko yan at hindi ka nasaktan, swerte mo. Ibig sabihin, magaling ka na. Kasi hindi natin malalaman yan kung hindi gagalaw. Hindi natin si galaw-galaw. Dito natin tapat yung ventilador kasi nag-i-echo yan sa sa speaker. Yeah. Relax lang ha. Tumingala. Madali lang to, Nay. Relax lang kayo. Nagpapawisin kami. Relax lang. Huwag nyo na ito tingnan eh. Relax lang kayo. May mga alala, hindi mababalik. Baka ngayon pa lang. Ilan taon na siya kaya? Kapatid mo? 66, 66. Street night. Upong ano? Sino ba yung artistang hinangay nyo dati? Upong ganyan. Yan. Yung mga artista dati, mga sinauna. Relax lang. Ganyan talaga yan ay masakit pag ang ginagalaw. Kasi first time mo. Relax lang na eh. Hindi pa. Hindi na mayos. Enel. Nagugulat lang si nanay. Pero pa kami nakadilaw, oh. Kaya maganda ng background natin na yun. Ingat. Huwag yung dagloy na eh. Hindi pa. Sige pa. Hindi na mayos. Ingat. Baba ito na eh. Natural ang hangin. Straight. Sila Nina Bonnie B. Yan. Marcel Soriano. Yan. Yung mga idol na dati. Yung mga sikat na artista pa. Yung gumanap ng mga Darna. Lima Santos. Relax lang, Nay. Yayakapin ko muna to yung para ko na siyang nanay. Oh, relax lang. Straight. Relax lang. Hinga na malalim. Kunti pa. Tama na, Nay. Tama na. Relax lang. Hangin lang. Tama na itong hangin. Yan. Relax. Ito, masakit to. Kung kanina, akala mo, mas masakit to, baliktad. Ito ang pinakamasakit. Hinga na malalim. Relax na. Tama na. Sumandal kayo ng konti. Huwag kayo mahiya sa akin. Kunyari, ako niyo ako. Anak niyo ako. Relax lang. Kakalso ko na yung baba ko sa ano niyo. Relax lang. Natural ang hangin, ha? Natural. Tama na. Pag nasakta kayo ang trabaho niyo, meron lang, ha? Hinga. Tama na. Tama na. Isang hangin lang. Hinga pa. Bababa ng konti. Tama na ang hangin. Huwag niyo pigilan. Pinakakalso ko na nga yung baba ko eh. Okay. Hinga na mayos. O, huwag mong gagawin. Relax. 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 Inhale. Exhale. Relax pa. Tama na. Nahilo hindi. Tingnan natin, ha?
Dapat tawa ka lang si nanay. Alam niyo naman masyado siyang seryoso eh. Sinaunang tao eh. Relax. Straight lang. Neutral. 1, 2. Nadiinan ko na. Hindi na katulad kanina, di ba? 3, 4. Ilalak na natin dito, ha? Ganito kayo. Sige pa. Natural lang. Huwag niyo masyado, yan. Higa, dahan-dahan. Dahan-dahan, sexy si nanay. Hindi na yata kumakain. Hinga. Kunti pa. Hop, tama na. Tayo. Lagay sa purong tenga. Matangkad si nanay. Sobra. Pero yung kapatid niya malaki. Pagdating sa kapatid, nakalimutan. Uminom ng gatas sa kanyang ina. Sandal na yun. Natural lang sandal. Natural lang. Hindi ganyan. Yung natural lang. Para ka lang sumantal. Para ka lang sumantal sa pader. Yan. Very good. Hinga. Tama na. Hinga pa. Hinga. Kailangan pa ibalibag si nanay para lang lumabas. Hinga po. Hinga. Tama na. Yan ang maayos pa. Relax. Straight lang na. Huwag mo. Straight yan lang. Hindi na masakit. Di ba? Hindi na. Nakadi na to. Kasi ito, bago pa lang. Kagagalaw niya lang. Pero nakadi na siya. Mas maluwag to kung makakahingi ka ng pera. Wala. Lumuwag na. Makakapagtrabaho na asawa nyo. Hindi ka tulad kanina, maganit. Lalak. Ayusin natin eh. Kulang pa to. Kulang pa. Kulang pa. Medyo ganun nila dibdib nyo. Natural lang yun eh. Huwag nyo pakalaman na eh. Para makuha natin sa pangalawang ano. Sige sa ganyan. Huwag kayo magkala, hindi mababali yan eh. Yan. Hinga na mayo. Hinga pa. 3 beses. Tama na, Nay. Hinga nyo pa. Sige. Hindi, huwag kayong hinga. Tama na hinga. Maupos natin yung hangin. Relax lang. Hinga pa. Yuko. Yan. Hinga. Hindi. Tama na. Mali pa na sinabi ko. Yuko pa. Okay. Hinga pa. Last. Kabila. Yuko pa. Okay. Relax. Relax. Hindi naman sakit. Gumagamit na ako ng pwersa sa kanya. Hindi ka makakaligo. Yun lang. Susunod na araw ka pa, susunod pa. Ano ba bukas? Best ka na makakaligo. Hindi ka makakaligo. Maganda sana tumano. Uminom ka lang ng isang medical advance for 100 mg bago matulog, ha? Tumambot na siya. Magputagi. Diyan ka lang na. Tumambot na siya. Sobra-sobra na sa pag-ingin pera. Hindi ka tulad kanina ito, maganit ngayon, maluwag na siya. Di ba? Diretso na lang, Nay. Ako na mag-exercise. Huwag niyong galaw, tiisin niyo lang kasi gumagalaw siya, iniitungkat sa taas. Yun. Kulang to sa batak eh. Hindi siya na-exercise. Nalak siya ng gusto. Yun. Malambot na na, no? Parang goma. Tingnan na mayos. Nawala na. Nawala na, diba? Kasi kulang siya sa amin.
Amin. Ang exercise lang na simple lang yan. Alam ko, abutin ka ng 4 na araw para mawala ng gusto yan. Simula ngayon. Straight. Para ka lang nasupuan. Kunyari, nagdarasal ka kay Papa Jesus, sasabihin mo, Panginoon Kristo, patawan. Panginoon Kristo, patawan. Hanggang tumataas to na, dahan-dahan. Una, ganyan. Baba, dahan-dahan. Pangalawa, punong tenga. Pangatlo, hanggang ulo. Pang-apat, tagalan mo. Hanggang 8 bilang. 16 ha. Pagdating ng 8, tagal. Kung nahirapan ka, pwedeng ganito. 16. Pag 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Pangalawang exercise, pagdikitin ng tuhod. Ganyan. Para ka nung sumusuko sa Diyos. 1. Tapos dahan-dahan lang. Tapos 2. 16 din na bilang. Ang huling exercise niya na ganito lang. Ganun mo kamay mo. Baba mo. Hindi kayo ganyan. Kailangan ganyan. Yan. Yan. 1. Tapos dahan-dahan. 2. 16 din na bilang. Pag nabilang mo yan, 1 linggo. Mawawala na lahat yan, no? Yan sakit niya. Pero wala na, oh. Hindi ka tulad kanina. Pero bawal ka maligo, bukas. Masakit. Kaya uminom ko lang ng isang gamot medical advance bago matulog para hindi magkaroon ng pain. Ginalaw natin eh. Tandaan mo, bukas mag-exercise ka na, ha? Susunod na araw, exercise. Ang steam mo, ano lang, kung nag-steam ka, kasi hindi ka pwede maligo bukas eh. Susunod na araw pa, Webes ba yun? Webes, kasi Merkules pa lang bukas. Webes, mag-steam ka ng alas 4 kaya alas 5 ng hapon. Maglagay ng langis pagkatapos ha. Lahat ng langis, kung likuran, kahit anong langis, huwag lang itikasing oil kaya omega. Mainit yung langis lang na nyo, baby oil, asyete mansanilla, pwede yun, nagkakaparado. Pagkatapos mo mag-steam, magpunas. Patuloy mo muna ng konti sa tuwalya, yung katawan mo. Tapos, bago ka matulog, kung ano oras ka matutulog, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, maglagay ka ulit ng langis. Tapos, kung mag-steam ka ng Webes, Biyernes, di ka pwede maligo. Sabado ka na makakaligo. Ngayon, ang clearance, 5. Sabado ka makakaligo, Linggo, Lunes, Martes ka ulit, o Biyernes, o Webes, o Merkules ka ulit mag-steam. May clearance siya basta sa isang linggo, piliin mo. 2 weeks, sa isang linggo dahil base mag-steam. Kailangan maligo ka sa pawis sa ilalim ha. Ngayon pag mainit-init na, kaya mo na, kunin mo to, gano'n mo sa katawan mo. Babad mo. Tuwalya. Yung siyempre pinagpunasan nyo. Relax. Alagyan lang natin yung langis. Lagyan nyo yung ano nila eh. Yung dito nyo. Okay. Relax. 15 days visa niya na eh. Dito nyo. Yunay. Babad yung damit pag Pagdating sa lahat kayo, puro babad. Okay, kuya. Akin yung tubig niyo. Anong paramdam? Nawala nga rin. Kati-kati? O nga pala, may kati-kati kayo. Lagyan mo rin, pati yung tuhod mo. Leggings naman yan. Hindi, awakin nyo. Parang mawala yung kati-kati. Madali lang mawala yung kati-kati nyo. Natanggal ko na yung pangit na maitim eh. May grade ata yung leggings nyo. Pumasok kayo doon sa CR. Oo, doon. Magubad po na kayo. Oo, masyado masikip. Pumasok kayo doon sa CR. Oo, lagyan nyo dito. Oo. Bawal kayo maligo ha. 2 years din na kasi sakit yan eh. Di ba sabi sa inyo, may stiffness kayo, may frozen pa kayo, may pilay pa kayo sa palaypay. Eh lahat ng sakit nasa inyo na. Marami. Kaya hindi ito gumagaling. Tama ako kanina, di ba yung sipon nyo ay lumabas. Pati yung tonsil nyo, yung parang lalamunan nyo. May plema. parang natutuyo. Parang natutuyo. Ngayon, di na matutuyo yan. Kasi gumalaw na yung hangin. Webis makakaligo na ako ako. Webis. O, bukas bawal na kayo maligo.
Mamaya, pwede kayo maghilamos. Natural, pwede kayo magsipilyo. Pwede kayo maghilamos. Pero wag niyo paliguan, ha? Pero bago kayo maligo, maglagay muna kayo ng langis, ha? Mag-apply muna kayo ng langis. Thank you, te. Salamat, ha? Okay na yung paramdam niyo, te. Salamat. Paalam na kayo. 2 years nyo na sakit yan. Thank you. Okay.